Ano na, boy? Ano na, boy? Boy, kumusta ka na, boy? Kumusta na? Mainiton. Ano? Salbatana Junior. 4-2. Sukarta duman sa kwan? Duman sa Eastern Conference ito. Dinaog Susans. Dinaog Susans. Guminana so Duterte. Ano ano ito? So kalaban. Nuggets ba? Ano? Ano? San Miguel? Gapon. Gapon tagang Salvatana kanyan yun. Stoy sinsesugana. Kasabago kaya nahaloy-haloy ako mga tugang. Nagpatsinsul ako sa kuyang sasakyan. Sa Kamaligjon tayaon sa service kang Mitsubishi. Nagkakaon ako dumangki sa 20 na duman sa gilid kan may turo-turo. Nagkakaon ako sa 20 gulay na lang ka. Duwang maluto. Buda sarong sabaw. Pigiling ko sukawat. Salbatana. The best man talaga si Kevin. Si Durant. Porto tabi sulaban. Ang hapot mo niyan. Sisay sa indang. Ito semi-finals ito, Junior. Ang hapot, sisay ang makakalaban ninda sa Western Conference. Tas sa semi-finals baga, naglalaban mo niyan. So, LA Lakers, Buda so Golden State, GSW. Yung ako, yung paborito. Ika dyan, saan ka dyan, tabi? Golden State Warrior ka mangyara. Yung nagbago ka na. LA Lakers ka na. Nagkakwan, sa Sabado, sa Biyernes ang kawat. Sabado sa tuigdi sa Pilipinas. Ang karta baga dyan, 2-3, di ba? 2-3. LA Lakers versus GSW. 2-3 ang karta. In favor of Lakers, di ba? Down baga sa Lakers si Jordan, si LeBron James. Sa ibang baga, star player naman. So kasurog niya dati so 3-pointers, si Steph, di ba? Ngunyang kan sarong aldaw, dinaog baga dyan yun, magkayunon so kawat sa last quarter. Diyok di raplos ako. Dinaog sindangon yan, ang batang sa kawat sa sunod ng the game 4 ade, tama? Game 5? Game 5 ade. 2-3 ang score. Game 4, tama? Game 5. Ha? Ang kawat duman sa court kan LA Lakers. Gerode ko naman o yun. Gerode ko naman o yun ang mangyari, Junior. Gerode ko naman o yun yan. So, ang makakalaban kang kuhan, kung siya magana dyan, tabi, siya magana dyan, ang makakalaban, si kuhan, ang makakalaban ninda. So, ano yan? So, Nuggets, sa finals, whether LA or Lakers or Golden State. Sana mag-tie man lamang sa Sabado. Magkaigwa mang giraray ki Game 6 adi, ha? Best of 7 ba ganyan, ha? Mag-tie man. Daogon man lamang so. Kuan ba ka lamang daogon man lamang so Lakers? Sana daog. Bata home court, Salvatana Junior. Home court ninda. So kasubago na iling ko so kawat mga tugang kang Nuggets versus Suns. Remate. Naghiribi si Durant. Naghiribi. Sabi kang reporter sa press, kung natang ito nagibi ka, makulugon niya lawas ko, boy. Makulugon niya lawas ko, boy. Nagkurulog na sulawas. Diyos, para palang gaan. Nagkurulog sulawas na niya na. Nagkurulog na sulawas na. Bicolano dahil ni si Durant, pangyari ba na? Nagadaraga.
kukunin ng Lakers yan bukas kasi Nuggets, Lakers, saka Miami Celtics yan. Iyumananggad. Ano? Baka, malay mo, baka kalambrihon si Seto Junior. Pati ba yun, baga? Si Lebron. Baka karagyakan ugali mo. Bigyan maldisyon mo ngayon. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon po. Yes, good afternoon po. Hello po. Yes. Sir, Po. pwede po magtanong, Sure po. Ano po ang katanungan, kapatid? ano po kaya nag-vaccine libre? Ang ano po sa, yung po sa ayam. Nag-vaccine Akala ko po, ang pagbigay ng bulantan lang yun. May bayad pa lang pagbabaksin na ngayon. Nag-vaccine sa ayam. Anti-rabies po. Opo, Saan po yan, madam, nangyari? sa Gugon. Pero po sa tinaunin do. Sabi, dalawang vaccine, bawat aso, 150. Ano ba po kaya dyan? Araw kayo ni madam. Ano ba kaya dyan? Libre ba yan? Pero ano iba sa barangay, gari may date iyan na ordinansa na pwede sinang mag-charge kay araw ka na. Gari nga napapaduman man nga sa barangay, garo araw ka. Pero usually po, libre talaga ang anti-rabies. Tahapotong ko po si Dr. Manny. Pero po so binayad nindo? 300 po, sa dalawang aso. Dalawang aso. Kanino po kayo? Dalawang vaccine. Kanino po kayo nagbigay? Doon po sa nagbabaksin. Oo nga, kasi mukhang may kasama ng mga taga-barangay po yan. Pero, ano po, medyo mabigat sa inyong 150 bawat aso o medyo okay lang po? Medyo mabigat naman po kasi bawat dalawa yung aso. Di 150, di 300 yung dalawa. Ilan po ang aso nyo? Dalawa. Ilan po ang gusto nyo halimbawa ngayon na bayad sa, halimbawa ngayon token, ilan po ang gusto nyo kaya nyo? Hindi, okay lang naman po kung sakto mo yung ano ng... Oo nga. Sige po, ang gagawin, matutulong ko po sa inyo, ika-clarify natin yan sa CityVet para naman sa mga susunod, mababaan ho ang charge na ganon, madam. Hindi po, sabi yung bahay. Ano po? May kaharit ng aso. Ay, sandali lang, putol-putol po kayo. Ano po ang sabi nyo? Dapat nakaready po. Dapat nagsabi yung barangay na ganun to para nakaready naman ang pambayan. Ayun nga, hindi kayo na-inform na may ganon? Kung sinabi lang po, vaccine, mabaksin na. Ang naman sinabi, nung pambayan panan. Ang aram ko talaga libre iyan. Kaya lang, sige po, i-verify ta po, madam, dapat kaya, sinasabi ka agad na mayroong counting babayaran, di ba? Okay lang po. Kung kasi para nakaready naman ang pambayan. Yes. Tama po kayo dyan. Iyo po, salamat po. Ba't baga, sir? Iyo, kumusta po sukan? Kumusta po so aso ninyo? Sabado pa lang sa ganang po. Oo nga, kumusta po yung aso nyo? Kumusta po ang sitwasyon ng aso nyo? Okay, salamat po. Okay, hindi naman kinalintura? Nag-aana na ako, sir. Nasa mamaya, napapaliwlo ko din eh. Pero tunta ka dyan, madam. Sarabayon ka. Tudutong kan, hita mo dyan, ha? Mahal mo yung dalawa. Namatay yung isa. Iya po, clarify natin, ma'am. Okay? Okay po, salamat po, salamat. Salamat. Ano ganit? Kudutong ko ang singit kayo ni Sarawayo na inina. Bata nag-istorya kita ki basketball. Thank you, Manoy, sa pagbasa ng text ko. Ay, welcome po. Welcome po, bossing. Teachers here. Baka reklamo pa? Mayroon, ikaw pa nanggad sa reklamo. Hello? Sa Google ito. Hello? Boy, Ano, boy? pag brand out, nagkaburo ang tao sa mall. Paano kaya? Dahil nakitang magka-receive. Magduman sa multa, magpalipot. Sus, kumarasa pa man na. Ika nga ni, garisaro kama na. Ika nga ni, garisaro kama na. Saro kama na tuminambay man sa mall gayod. Di magkakabili ka na traffic. No. Bako. Bako, saro kaman pala nagpalipot-lipot duman. Ay, Diyos ko. Ano, natagayog mahong kaboy. Ay, siyempre, pauli na. Ano? Pauli na. Pauli na. Umuli ka na, sarawayon ka. Ayo. Sige. SW yan, Boy, yes boy. SW. Ano ka, GSW ka? Celtics. Celtics ka?
Salbatana, kalaban ta kapalaan. Sige, salamat. Sige, bye. Saka baga, para rabas-rabas ka mo dyan sa... Sir, ang dudan po baga, pigalag sa kilikili. Ay, salbatanang Angel ini. Oh. Marauton sa na mga training ni Edwin Peralta. Yung anduran bang pigbugtak nga sa kilikili. Judurant ito be. Angel na ni. Dahil ka ni magpara judurant Angel ki arukan. Maggamiton mo na isuwa. Marayan suwa. Ikuskus mo sa kilikili mo. Mamuton pa. Makinisong pa ang kilikili. Hello? Boy, Ano boy? depression na lang boy. Kasi bago sa mastingon yan. Ano? Gawin traffic ko palak sir. No, tanagaran na ba niya? Kamo daw man sa ISM ba yan? Nagsuroso, analogod. Pwede man sa nasa LCC, boda dyan sa isa, ano? Boy, Oh. ako baga nagkakayo sa terminal. Oh. Oh. Boy, ka ba? Natanag doon naman ka sa terminal ba yan? Out of line ka ba ya? Boy, Oh. may linyan baga kami duman sa may SM. May ano, be? Kami duman. May ano ka? Kaya na, isi ang situation duman sa SM. Okay. Pinaintindihan mo? Ay, yun po, nasabutan ko po, boy. Sorry po, sorry. Ay, man. Sorry na. Dagit ka? Boy. Ano? Aga, game 6, bagong game 5. Game 6 aga? Iyo. O, tangkar tama ng Gadfo 3 to ano? 3 to. Tama, game 6 migo. Game 6 man ang tama ka. Competition mo. Tapos si kakaapod mo, yan ka lang tuminama sa ko. Salam naman sa competition mo. Game 6 man ang God, 3 to, 5 ng games. Tama, game 6. Bariklamo? Pag mo game 4, Ha? anong pag mo game 4? Iyo nga ni. Oy, sabi kan Texer, di ka na magparalakaw, tamainit ng buda, nagiging malasado pag siganto ko sa motorsiklo. Hoy, maniwango na niya ako. Ano? Maniwango na ako. Ay, sus, kumaray nga na. Ano pagparapaniwangan mo, boy? Salamat ka to, may radyo ko. Ano? Salamaton ka, may radyo ka, nakadaw ko sa mo. Ay, salamat, tabi, salamaton, ha? Di ka na nagtatapang magpasalamat. Baka, sabi kan Texter, tamanoy, sabi, dakulaon daw ang magayon sa SM. May magayon yan sa SM. Makuman? Wala ang pala. Okay. Tapos matapit mo yan. O tama na, nagulpi mo na sa oras ko. Hindi na ata. Bye! Kasalbatana niyo. Manoy, ano masasabi mo sa SEA Games, yung Cambodia, 11 players, kano, tapos ang Rinoleum, maraot, sabi ni Chutriyes, makusugon da sa payo, sa bitis. Daga ka ito. Gumana ka ito, Junior, na may mga taga ang Cambodia player, igwasin da kim mga pigapon na naturalized born citizen, mga import, mga haralang kabunon, ang mga Cambodians baga, mga harababa man sana. Ano ka paradahan kita kan sa mga kanina. Bako na sinibot kisa mo sa amo si Chot Reyes. Bako na sinibot kisa mo sa amo si Chot Reyes baga sa basketball. Pero ang magayuno na kawat kasi maging nailing ko. Ang kawat naman magayunon ka sa maging nailing ko. So, volleyball. Laban kan Singapore versus Pilipinas. Pinamadaan so kwan? Pinamadaan so. Itong tunay na lang pasok. Itong tunay na lang pasok. Dilang pasukan ano yan, Philippine team, basketball. Sa mga yan, baga naman sa mga matibayon na mga dating mga players baga sa volleyball league. Sa Pilipinas, si round naman. Abat ang midbid ko naman si Alaysa Valdez na matibayon, buda utong saro pang maputi na babae na susiksiyon. Buday gong saro naman naturo tumbuyon. So, tumboy, ang hero niya sa lalaki duwa, kalbatan akong bibadulan ang bula. Pag nakakaabot naman sa duwang ito, buda utong saro pang babaeng maputi na seksiyon. Lingaw ko sa pilyedo. Buda pag nakakaabot naman kay Alaysa Valdez, salbatana.
Biyong nagralangoy-langoy so mga so mga Singaporeans na nakalaban sa volleyball. Arayon subaya, kakawat ka subagi tinapos ko so ano yan, so kawat. Hello? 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 Hello po? Hello? Hello, may reklamo? Wala, nagburulos na tubig oh. Henry M. si Angel, Gerodeman na nagjojodoran bagata. Nailing ko sa TV baga. Naka-sleeveless on. Nag-uroy taas kang braso niya. Magputi sukili. Ay, salbatana. Kapag para masidan mo sukili-kili ni Angel na dahil ka daw kaya na kuha na iyan na mga style mong iyan. Hello, good afternoon. Hello? Hello po. Text ba to? Hello? Maluyaon talaga na talaga ito. Di kita dyan nadadangog ka itong sukanta. So, nag-a-upload sa Satuya. Tabi ngunya na hapon sa Satuya na programa. Good afternoon, Tabi sa Satuya na mga balo na nagdadangog ngunyan. Uy, bako sa karaw. Sabi, mga tugang, mas halaba da tabi ang buhay kan mga lalaki na may agom kumpara sa dai. Junior, buda sa rupa, mas halaba da ang buhay kang lalaki, mas halaba da ang buhay kang babayi kung ang agom kung sinda halangkaw sa agom nindang lalaki. Galing mo na yan, na mga research na yan. May nadalang ko di, ang pag-aadal na ini mga tugang sa Europa. So mga babae na agom naharalang kausinda sa lalaki, masalaba da ang buhay. Pero kumpara da duman mga tugang sa mga lalaki na daing agom, mas halipot da ang buhay kumpara tabi mga tugang sa daing agom. Judith Munoz from Bacoor, Cavite, King Shadow. Maray na hapon, Judith Munoz, grabing init sa Legazpi. Ano pa bi, mana Judith, sa Legazpi tabi, may niton tabi, takaswapon nga nag 43 degrees Celsius ang alingahot. Pagkakyo, kasapon nyo indangon niyang kumperata. Nasa national news baga, ang Legazpi kasabay mga tugang duman sa uminabot sa 43. Tabi ang degrees, ang init, alingahot. Jordan, sa Golden Dragon ako, pangyayari kay Jordan, Golden Dragon kapalan boy. sa Golden Dragon da siya. Hello? Hello, sir. Morning. Good afternoon. Balay na po. May nito dyan sa Legazpi? Natahain ka? Ang digdi sa 3rd district mo, ano? Magpun ko lang dyan dos ligaw. Kaniguan man. Sana. Naguran yan? Ako na si Jim. Talaga? Mainit nung nagdi pare? So, bago pa naguran ka. Mahalaw na. Antos mo niya naguran pa. Ay, talaga? Hindi mainit. Ini yung auto ko. Big number 1 ko sana. Kaso bago, number 3. May niton pa ako. Yan ang photo na number 1. Pasay ng biyay mo ngunyan? Aling po lang. Hindi pa Legazpi? Dahil na ako matago sa Legazpi. May niton pala niya. Bala ka, kung saan ka naman mapaaga naman na sarawayon ka. Daw pala si Kevin Durant. Gana nga ni. Gana. Ako, sabi mo daw sa Phoenix lang. Nag-ibi-ibi ka sa bago. Tama, kulungan ng lawas niya. Oo, kaya pala nag-ibi sa lolo niya, digdi. Abang nga. Latos untak yung salbatana ka na. Kasabag, ano pala niyan. Nata, si Kevin, si Duran nasa Kwan baga siya, di ba? Yan taga Pio Durant, kaya ni Kevin Pio Durant. Simbag patala, suntak ang sarawayon ka. Huwag mo lamang tabran out dyan sa Indo. Salbatan, amigo. Hanggang alas 5 kita. Kaya, ang programa tangon yan, dan katultulit, na man nga ki maray na, kuhaan ki, mainit man. Sige,
O, ingat sa maneho. Ingat, ha. Ingat. Sige pa. Alright. Blair Borrero, GSW Kapalan, sir. Dati, hindi ko niya konsayin na ako. Basta, kundi, manggana yan. Bahala na. Joseph Nares, good afternoon. Ano na nga, boy? B. Rodriguez sa Flora. Good PM, sir. From QC. GSM Malto. Mr. M, malapit na tayo mag-senior po. Ay, malayo pa ako. Malayo pa. Chet Pardinian, good afternoon po from Makati City. Wilbert Perinya, Selbelbert. Maray na paghahapon, Migong Henry. Yes, maray na hapon, tabi. Edwin Peralta, reply to sumbungan. Kape daa, nailing muna iya. Magkape. Alo na tumagan, Alexander Dumalaon, maray na hapon, tabi. Natatapuro kita lugod ko niyan apod na brown out. Hello? Hello, good afternoon, Sir Enrique. Good afternoon po. Kami nakadang magda, may solar kami. May solar? Nakadang mo kami si radyo. Ay, maray ka pa. The best ka man. Sa kabaga. Uy, natay. Kung minsan, at mapagarong ka mo punta kon. Manugar kayo ba difference ang cellphone ko? Manay? Ay. Okay, may permission, may difference po. Iyo. Iyo, darog. Kaday ko nagpunta ka mo. Iyo. Okay. At salamat. At sige, Bye-bye. Sabi ni Ate Bibs Arancilio, sa kangaya baga, dit listener mo, ta brown out. Nangalas nga na ako na brown out mo niya lugod. Kadakol tang paradangog lugod. Ha? Na nag-arapod lugod na yaon sa nasa palibot tao to, tagagugon. Ha? Nagrelakaw dyan sa SM. Di ba? Ika, Ate Babes Arancilio, kumusta ka tabi, Ate Babes? Masaya ka na ba? Masaya ka, Ate Babes? Ate Babes, masaya ka ba ngayon? Hello? Pili ko magapon. Ano po ito? Anong gusto mailaw? Salbatana ka. Alas 6 nga ni. Alas 6. Oh, pa 6 to 6 baga? Pag-una ko 6 o'clock. Sigya po tunta kang sarawa. Ibig painip ko ng payo ko naman ngunya na po na bata malingaot. Dahil ka magsabi ka, Diyan ka, masabi si Pio, sana niyo yung paligid sa mga nagdadalang kasabag, mga alas 3. Ano ba ka? O, sa'yo na. Buin. Sa kabaga, good afternoon, Ate Babes. Shh. Ate Babes, maray na hapon tabi sa imo. Kumusta ka na po, Ate Babes? Giroon ako sa imo, Ate Babes. Nakashoot ka ngunyang ki. Manipison sa na, Jod. Buna ka short siyang manipison sa nana. Sangaw-sangaw baga yon. Sumaywason baga ang ang sa my legs na gari. Pag naglakaw-lakaw ka, nagturutab yun sugayad kan short mo. Hello? Maya, yun nga. Hello, boy. Yes. Pintian, mapuluto na ang ita ko. Natama ito. Natama ta nagpulot. Ayan, boy. Nata ano? Yung tanang init, nalaman na sa pagkakiparos. Ay, gara, boy. Pinatos mo paano kay Maray. Uni nga niya pigpahid ko. Bako na tuwalya, pampers. Pampers? Oo. Ay, durat ka. Dapat, bi, ang gamiton mo, bi, sotong so disposable sa ng diaper, bi. Nakita ka ng kapalaga pa. Oy, ang sekreto tabi kayan, bi, dapat kayan. So, di pa kasupoton. Isus, boy. Di ba ano malimpo asaw? Gamitan mo sa nabi kigari nga ya moskitero. Ayun da. Okay, boy. Dahil naman katultulan ang programa tango niya napon. Pinainggustuan sa mga ano yun eh? Kapitan Joy Bahoy. Maray na hapon tabi, Kapitan Joy. Kapitan Joy. Maray na hapon tabi, Kapitan Joy Bahoy. Diyan tabi mga tugang sa barangay. Ano yan? Diyan tabi sa barangay. Ano nga? Bata pa, pista palan junior. Ano eh? Pista palan sa barangay 27. Saga. Manay Silmang Bahoy. Buna kay Kapitan Joy Bahoy. Sabi, ma-declare na si Manay Silma. Gari na dangog ko. Gari ma-deklarar na eh.
Last term naman nga yan ni, ano yan, ni Joy. Ano man ang silmay ng fight mong ini? Oh, yes, I'm happy. Niyon ako sa nailing mo ng gibo-gibo mo antabi, ate babes. Maray digdi ta malipot. Ay karaot. Maray ka pa. Uy, padry na ako digdi ate babes kay ining pigi mo tabi. Sige na, please. Padry na ako. Huyos, bako sa pumatimpla ka tabi ate babes. Bako lang masyadong malipot. So katamtama sa ang lipot ha. Di ako pwede sa malipoton. Padry na ako, please. Diyan sa kwan, sa tricycle driver. Masiram ining pigi mo. Subako lang, babawasan mo lang kiyelo, ha? Okay? Pagday mo ako pinadarahan tab ano ini talaga libak-libakon ta ka. Alas 3:50 nin hapon. An oras hatod sa Indokang Paraiso Beer, a taste of Paraiso. Pag una, kung may komersyal ka, glansin mo naman ako, Junior na naman, ha? Marayong pala magprograma pag brown out sa nato. Dahil man kitang topic, dako lang nag-react. Kaya, magayunon pa lang kita mag-arog sa nagkaya ng paita. Good afternoon, Tabi Henry M. Igwa akong boyfriend. 47 anyo siya. Gusto niya ako pakasalan. Ta sabi niya, gada na daw sa agom niya. Pighanapan ko ki death certificate talaga. Tanamot man ako sa iya. Ang problema ko digdi sa boyfriend ko, may mga chismis talaga daan na bading siya. Pero dahil man akong ebidensya. Okay ba na magpakasal kaming dua? Di man pong problema araw kay ni. Di man kay problema kung bading ang boyfriend mo. Nagbabago man ang tao. Pero ang masasabi ko si mo, Tabi, kung iyan na boyfriend mo, nagsasabi siyang balo, gadana na agum niya, mag-require ka, maghagadan mo Tabi kay death certificate na nakasagom niya. Di ba? Tangani po na, pwede ka mong makapagpakasal. Takunday ka man Tabi, takun iyan, deng death certificate, baka Tabi magka-problema ka. Taday man Tabi kita ki-divorce law sa Pilipinas. Di po? Di man Tabi kita ki-divorce pa until now. Buda saro pa, ikaw kita di annulment of marriage lang, buda. So, simbahan baga, anong apod ka iyan? So, anong sa simbahan nga ng apod? Nullification of marriage sa simbahan. Pero, tama anakuan mo, kung mapakasal ka mo, kung mapakasal Tabi ka mong dua, siguraduhon mo talagang balo siya. Nagadana sa agom niya. Pwede po yan. Pero kung sa agom niya buhay pa, adalan mong kimaray. Tapos buda, sirto ako na, di man po kamo kakasalon ka iyan. Di ba? Di man kamo kakasalon ka iyan. Buda, aramon mo, kung kasorin patabi na balo iyan na lalaking an. Bako Junior. Aramon mo, kung kasorin patabi na balo, so lalaki. Takon mga 5 taon ang balo, yung 7 taon na, kay puhan po nagari magpa-check ka muna sa, ipa-check mo na siya sa doktor. Taba ka yun, may titano iyan, madiskwido ka. Bako Junior, 5 taon ng balo, 7 taon ng balo, baka po yan gari may titano na, pag nakabuntog iyan, baka madiskwido ka, mangingilikig ka sa nakayan, buda gurkuro kwalintorahon ka kaiyan, buda matagas ang pangamo, sintomas ang kitita no, iyo, ipacheck mo, Tabi, tayang baga, kung medyo, ano niya, di ba, buda gari na yan, Tabi, kung baka gari na yan, so, ano ni, so, aram mo na, sabihin ko, ipacheck mo lang, tangani po na, dahil ka, atakihon ki, titano, okay? Dahil kang katultuli na. Tama bang advice ta? Hello? Anong klaseng advice mo? Dahil ka kumbinsido. Perang taong ka ng balo. Pili palang balo. Pira? Pili palang balo. May tetanus na.
Kaya nga niya, kunday man baga na nakuan, kung kunday na ngayon na ano ini, kunday na bagay na ano ini, o na ano ini, na, oh, di ba, natatais, paano na yan? Bako pag yan natatais, sigwa na iyang kikuan, kitakla. Hindi, magkitakla yan. Oo. Nata, anong ebidensya mo ding takla? Kaya kung minsan, ang iba nag-aagit sa mga advice, kaya di matubod sa imo. Ata! Pare ka ba sa nagpimis ako may duda o garing? Nga nata, sana itong advice ko na aramon niya una kimaray so agom niya kung totoong gadan o dae? So agom niya kahit itong agom boyfriend niya? Hindi yan, tama. O, tama ito. Nya so, tita no, di ka kumbinsido? Hindi ako kumbinsido. Mana lalaki ni. Ang butong, matagas ko sa butong. Haloy na kita na magkamid bidan. Di ka pa sa ko naniniwala pag abot sa araw ka na bagay. Dito, nag-aagit nga sa imong advice. Maray sa imo, sumbilon ki ibos dyan sa agang-aga dyan sa Albay Bakery. Nabigyan na tayong ibusan. Wala mo na niluto. Ayun na. Abutin mo si Tia sa Albay Bakery na kung baga dyan sa aga. Maghanap ka na nga ni Tia. Ayos sa aga. Mapit ako sa aga. Mga quarter to 5, mapit ako. Magbakal ka naman dyan duman. Yung ano yung mabang apit ako sa aga. Yo. Siguraduhin mo ha. Yo. Mapit ako sa aga. Ha? Pinas ko ito na. Bye-bye. GSW kami go. Gustong sulugon wig. Isalbata ng James ini. Oh, ang GSW gustong sulugon daw wig. Hello. Oha. Malibong ka, Sir Tabi, Sir Henry mo niya ng payo. Nata. Ang pinakaligin. Ay, di, mapong ka na naman. Tabing una nag-relax na. Palibong ka. Tabing nag-relax na. Pong ka na naman. Nasarawayon ka na. Nag-aburi di data. Inibo ko ng meron ka, boss. Ata, so, pomondo kang kodoton. Taka yun. Sayang kang 1.6 billion. Ay, nasa imo. Papasaway ka na naman dyan na. Salamat, Sir Henry. Ayun na. Yung mata, maray ngururuntang ko niya na hapon. Alas 4, oh. 1 minuto na sa alas 4 na. Param na kita hapon na. Ay, bueno. Tabi. Salamat tunonon kansa nung pagantabay sa programang Pinky On. Maski na nga ni maling hoton ako na ugmahon kansa nung mga reaksyon. Unya na pagkahapon talaga palaan maski mainiton yung kamo nakantabay sa mga transistor radio sa programang Pinky On. Kaya ako na ugmahon kan sa indong mga partisipasyon sa programang ini o kaya ako binasaludo sa indong mga paradangog sa programang Pinky On. Hinhuli na nga ni kamong mga parantabay, mga babae man o lalaki nakaantabay talaga ngunya na pagkahapon. Lalo na mga tugang sa mga lalaki na mga maedadon, siring man mga tugang sa mga maugmahon. So ibang mga lalaki, mga mamundoon, kaya mga tugang kita tabi dapat maging relax na sa ngapit na panahon. Kung ano man tabi ang sitwasyon, tango niya na mainiton, di magparairinit an payo, dapat po pinisya kitang nakarelax ang gigibohon. Dapat po kita nakarelax na tangani po mga tugang ang satuyang sa diri, di pagpara high bloodon. Takon kita nagkaparapasabay sa init kang kapalibutan, iyan po delikadohon. Hinuli na nga ni tango niya ng mga panahon, kung ikaw man lalaki kang mataba-taba, arog nga kay boy. Kung nataba-taba ka na lalaki, ang dapat mong gibuhon, magsulog ka sa naki mga badong manipison. Mga wawal na pantalon, tayan tabi pidihonon, datanganing ang taba mo, boss-bossan lamang sa ngapit na panahon. Kung di ka man tabi, siksihon, di ka man magparasyon, ninraliputon, tagaro, grabe naman ang sitwasyon. Didagdagan mo, pakiinit ang panahon kung ang bado mo talagang silagon. Kaya gigibuhon mo, magtagabado man lamang kidro disente, budak mga mahiwason. Gari gusto mo ng paorol siton ang daghan kung di kami nabado, gari bagang makasupugon. Malangan ni kasuhapo na iling ko talaga, pasirig dyan sa may guys sa ano, may sarang babae talagang minabado, gari na mga tugang ang bado niya huhubaon. Mala inonon, kaya pagkros sa tinampo, ang gabos na mga driver nakaprenohon, kasabay man akong nagpreno, buda ang mata ko man napaduman sa sayang paglakaw, paduman sa ibong natinampo, tagaringan niya ako maninipertihonon. Muro-muro na sa nang babae, buda ang buhok niya horolay puton, pero mga tugang ang piad niya talaga darakulaon. Ang piad niya talaga naglulupyat, mga tugang na pangabang naglalakaw, pero tabi kang inilingon ko, ang saya tabi, mga tugang na Adam's apple dakulaon.
Nagduda ako kang pagkatao, tama ka ngayon sa man sa nanganya kong lalaki na nakabistihon. After that, I watched TV. Salamat ka sa nubagan. Tabay, goodbye, mabuhay. Taga naman, 5 o'clock sa programang Morning Hirit. Goodbye. He doesn't care what people say. He won't go